What's up mga guys and welcome to my channel, Al Motor Clinic. Kung ikaw ay bago pa sa akin channel, huwag mong kalimutan mag-like at subscribe pagkatapos ng ating video. So for this video guys, ang gagawin natin ay mag-tumber tayo ng disc brake ng Suzuki Smasher 15. So kung yung motor ay Suzuki Smasher 15, so dapat mo ito panoorin para nagkakalaman na rin kung sakaling nagpaplano kang i-convert yung motor ng disc brake. So sa mga iba dyan, wala pang idea, so dapat mo itong panoorin para lakuntulong na rin ito sa mga video mo na plano mong gagawin sa inyong motorsiklo. So before natin simula ng ating video guys, nice ko mga i-shout out sa mga napashout out sa akin sa baba, sila yan napashout out sa akin. So simulan natin. So ito na guys ang gagawin natin. Ito ay isang Suzuki Smasher 15. So ang kanyang motor ay drum type. So yan, drum type siya guys. So ang gagawin natin, i-convert natin siya ng disc brake. Kasi ang gusto ng mayro ay gusto niyang mabilis agad kumapit yung brake. So ang gagawin natin, babaklasin natin itong cover ng cylinder, headlight, saka yung cover niya sa likuran. So tapos itong body cover na rin niya, tanggalin na rin natin. So ito na rin, kasali na rin ito na tatanggalin natin, at saka dalawang third tube, papalitan natin yan. So bibili tayo ng bagong spoke, mamaya ipapa-align, ipapakita ko sa inyo kung paano ipa-align yung spoke. Saka bagong hub na pinakita ko sa inyo, yung mga gamit na palit natin dito sa baba na bahagi ng kanyang motor. So maya-maya simulan natin guys kung paano siya trabahuin. So simulan natin. Mga materials na gamitin natin, disc plate, yan, hub ng XRM na 4 holes, isang disc brake assembly with caliper and brake master ng XRM type, isang gearbox at isang speedometer cable ng XRM, 4 na bolt ng flange hub ng disc plate natin. So yan ang ilalagay nating bolt sa kanyang hub, at dalawang outer tube ng left and right ng Honda XRM. Kasi yung outer tube na stock na, so kailangan natin siyang palitan para dito natin kabit yung caliper ng brake natin. So yun ang mga materials guys na gamitin natin. So ito lahat guys, ito yung makikita nyo, ito yung mga pisa na ating gamitin para mag-convert tayo ng disc brake ng Suzuki Smasher 15. So yan guys, tandaan nyo lang yan.
So ito na guys, na baklasan natin yung back cover niya at saka front cover niya, tapos pabaklasan natin yung throttle, yung lever, tapos yung mga body cover niya, tapos yung mga outer tube at saka yung gulong niya. So itong unang gagawin natin, so since baklas natin lahat, so ang una natin gagawin, papaitan natin siya ng bagong hub ng extra rim na 4 holes. So tanggalin muna natin yung gulong, tapos itong spoke, pabalitan natin ng bago, tapos ipapaalan natin mamaya sa aligner, saka natin babalik sa kanyang motor. At tapos itong outer tube naman, pabalitan natin ng bagong, ay lilipat natin sa pang disc brake na outer tube. So ito yun, ito yun. Saka makukompleto na natin mamaya, tapos ilalagay na natin itong brake master natin mamaya dito. So ipapalitan natin sa kanyang drum na brake lever assembly. So ito ang papalit natin, yung brake master na bago. Tanggalin natin yung gulong para makuha natin yung rim, kasi yung rim ibabalik natin yung rim, kahit natin bagong hub. Tanggalin natin yung lumang spoke niya. Para palitan natin ang bago. Ito na. Tanggalin natin yung since itong rim lang ang kukunin natin, so yan. Kung nagustuhan yung video ko guys, at tingin nyo yung nakatulong sa inyo, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe. At pinutin rin ang bell icon para lagi kayong update sa aking mga bagong video. Tapos, bilang natin sa bagong spot para kapalan na rin natin. Ito na yung hub natin. Ito yung naman yung ring. So, bibili tayo ng bagong spoke para makabit natin mamaya. So, malagay na natin sa kanyang motor pagkatapos natin itong ipa-align. So, yan guys. Sinasimbol na yung hub natin. Ang ring natin. So, simbol na siya. Thank you.
So ito na guys, napalin na natin yung rim natin at saka pwede na natin ang bagong hub. Siya ito. So ito yung lagyan ng disc natin. So ito yung bagong spoke. So kapitan natin yung gulong mamaya. Tapos so natin gagawin ay yung ilipat natin yung tube natin sa XRM na tube para babalik natin sa kanyang motor at makabitan nila natin yung brake master at saka yung caliper niya. Okay. So yan na guys, tanggalin mo natin yung lock sa ibabaw ng telescopic natin. Para malipat natin sa isang outer tube natin. So yan na, natanggal natin yung takip ng dalawang outer tube natin na stock ng focus mask. Ayan na guys, natanggal ko yung dalawang tubo. Lipatan natin sa bagong outer tube natin para sa conversion ng ating disc brake. So yun na guys, nasimbol na yung isang outer tube natin. Yun na guys, lagyan na lang uwi natin isang telescopic. Yan. So para mabike na natin yun sa kanyang motor. So nalipatan na natin ang ating inner tube sa bagong outer tube natin. So kung yung motor ay sa focus mas mabitin, dapat mo itong panoorin para nagkaalaman na rin kung nakakaplano kang mag-convert ng disc brake na yung motosiklo. Kung gusto mo yung video ko guys, kung gusto na kalimutan mag-like at mag-subscribe at pinutin na yung bell icon para dagdag na notification para sa inyong para sa mga bagong video na i-upload ko. So yun na guys, okay na yung dalawang telescopic natin. So ready na siyang ibalik sa kanyang center post. Yan, para makabit na natin yung gulong at saka yung caliper natin at matry na natin i-install yung brake lever niya dyan sa manubela para pakita na natin yung kompletong itsura ng ating motosiklo. Ito na guys, balik na natin yung ating bagong itsura ng ating motor tube, inner tube. Ayan. Ang ating auto tube ay sa akin yung signal niya. Pagkatapos natin magkabit itong dalawang stack natin. So, sabi na natin itong so, sa uli yung transcender natin. So, kasi dyan na guys, medyo maulan sa amin ito. Thank you.
nalagyan natin yung dalawang board button na nakakonek sa alak na sa profit natin. Kailangan nalagyan natin yung pagkakit dalawang isang board lang nakakonek sa board ng profit. Yan na guys, malapit na matapos yung ibang bahagi natin ng ating number ng disc brake. So, nakabit natin yung dalawang fender natin sa kadalawang third tube. So ito na guys, tapitan natin yung disc brake niya. Since kasakuli natin, na-install na natin siya ng gulong. So ito yung gulong natin. So brake natin. So install na natin yung disc brake para magkapitan natin ang yung gulong natin sa motor. Yan lang ka simple guys, paano mag-install ng disc brake. So ginahan nyo lang yung video ko. Ito lang video na ito guys kung kayo ay nakaplano na install ng disc brake sa inyong motor. Ano yung motor ay sa focus mo sa video. Kung nagpaplano kayo mag disc brake, so pwede na rin tayo gumamit ng outer tube ng mga Mio. So mayroong mga available na mga Mio na set. Yung alin ang hub, outer tube, disc, at saka gearbox. May mga available na set yan sa online. Pwede na nyo gamitin yung mga Mio. So ang ginawa ko yun guys ay extra-rim na 110 na disc brake type. So ito na, nakikita na natin. So ilagay na natin siya sa kanyang motor. Tara guys, nakapitan natin yung gulong natin. So, palipira na lang po lang. So, nagtatugin na rin sa yung Suzuki Smash kung makakonvert din ito ng disc brake. Kung may katanungan kayo guys tungkol sa aking video na ginawa, mag-iwan lang kayo ng comment down below para Sards. Masagot ko kayo. Ayan guys, tapos na ating babang bahagi ng protonbird. So install na natin yung caliper. Sa ito na guys, kabitan natin yung caliper natin. Ayan.
karamihan sa mga Suzuki Smash 2015 ngayon ay nag-convert na ng disc brake. So, kagalasan ay naghahanap ng mga video na ganito. So, yung video kong ito guys, laking tulong ko sa mga may motor dyan na Suzuki Smash. Makadali lang mag-convert ng disc brake. Kasi, papalitan nyo lang yung outer tube. Tapos, magpalit lang kayo ng hub ng isa rin. Tapos, bili lang kayo ng disc plate at saka kalipter. So, okay na. Papala nyo lang sa marunong mag-align. Ayan na guys. Master na lang ang kulang natin para tapos na ating trabaho. So, since tapos na natin yung ibang bahagi ng ating conversion, so, lipat na tayo sa taas para nakabit natin yung brake master natin. So ito na na, sibabaw na tayo na bahagi ng kanyang motor. So ito na lang kulang para okay na ating conversion. So ilagay na natin yung brake master niya kasi ito na lang yung kulang para kompleto na ating trabaho. So dito sa gabon na bahagi guys, ito yung pinakamahirap kasi mag-layout tayo ng cover niya. So bubutasan natin yung cover niya para ma-penetrate yung So ito na, kabit na natin yung headlight cowling niya. So mag-draw tayo ng konting layout dito, dito sa kanyang brake. So depende sa inyong diskarte kung paano nyo butasan. Kung gusto nyo makita yung paraan ko, so tingnan nyo ng video ko. Ito yung medyo mahirap sa pagbutas guys, kailangan nyo pang mag-stick para mabutasan nyo yung tapos ito na yung ginawa ko lihat una, so partial pa lang to, so bubutasan natin siya dyan tapos balik na naman natin mamaya para makita na natin yung final na sukat. So nasa sa inyo guys kung paano nyo butasan yung head cowling nyo, so, anong yung diskarte kung paano nyo mapalabas yung brake master, takip ng brake master. So sa akin ito yung parando guys, so lilinisin natin siya mamaya ng file para ma-plain yung mga labasan ng cover natin. Pindi na sa inyo guys kung paano nyo gawin paraan nyo kung paano nyo batasan yung tawling nyo sa magandang resulta. Ito yung medyo mahirap-hirap sa pag-convert guys kasi kailangan nyo ipan siya na napasok yung ano dito takip ng brake master na to. So yun ha. So, malit na lang kulang. Malapit na natin siyang mapasok dito sa natin sa lilinisin ng file. So yun na guys. So malapit natin mapalabas yung takip. So kulang na lang ng maliit dito. Tanggalin natin to.
Diyan. So, kaka ko na pang layout. Upol! Awol na eh, mama! So, dito, mag-extend tayo ng butas para sa side mirror natin. So ito na guys, natapos na naming butasan itong labasan ng takip ng brick master namin. So medyo natagalan kasi sa part ng pag-convert ng Suzuki Xmas, ito yung medyo mahirap-mahirap kasi kailangan ng matahabang oras para pagbutas. So ito nga, natapos na namin. So kanina binidyuhan ko kung paano siya sinimulan. So ito, natapos na naming butasan. So ito na yung final guys. So ibabalik na namin sa kanyang manubela para matapos lang ating trabaho. So nasa inyo na guys kung paano nyo diskartehan, kung paano pagbutas. Pero sa amin, ito yung paraan kanina, itong simulan ng pagbutas ko hanggang sa matapos. So gumamit na kami ng barina. Tapos yung finishing namin ay yung file, yung flat at saka yung bilog. So yun na guys. Kasi yung file ay malinis yung resulta niya. Unti-unti lang yung pagtabas, yung kinating ko kanina. Ito na guys. Ito na lang kulang. So malapit na matapos ang ating trabaho. Ito na lang front cover ang kulang para okay na. So ayan na, convert na natin yung ibabang bahagi. So nabutasan na rin natin yung cowling niya. So yan, kumapit na rin yung brake niya. So naging okay na. So yun lang guys, video ko ito, sana sa ginawa ko ito, sana nagdagdagan yung kalaman. So kung nagustuhan nyo guys, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe at pinutin na yung bell icon para lagi kayong update sa mga video. At sana sa video ko ito makitulong ito sa mga nagpaplanong mag-convert ng disc brake. So huwag kalimutan mag-ingas po niyo. Salamat sa panood. God bless.